Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng BATSO. At ito ang ating mga ingredients. Ihanda muna natin yung ating mga ingredients. So first, babalatan lang muna natin yung bottle gourd. Hinati ko muna ito para mas madaling balatan, pero isang buong bottle gourd yung lulutuin ko. So ito yung guys, yung technique na ginagamit namin para mag-mince ng bottle gourd. Ayan. So, pwede namang mano-mano na hatiin nyo muna or i-chop nyo muna bago nyo i-mince. Nasa sa inyo yan. So, bale, ulitin lang natin itong procedure hanggang sa maubos or ma-mince natin lahat yung bottle gourd. Set aside lang muna natin ito. And we will need 3 cloves of garlic. So, ipapound lang natin. And remove lang natin yung balat. At i-mince lang natin ito. Kailangan din natin ng sibuyas. Tanggalin lang natin yung balat and saka natin ito i-chop. Meron din tayo ditong pork liempo and ikakat natin ito sa serving pieces. Kapag na-prepare na natin lahat ng ingredients, pwede na tayong magluto. Magpapainit lang muna tayo ng kawali. Saka natin ilagay yung pork liempo na may kasamang kaunting tubig. Takpan lang natin ito hanggang sa mawala yung tubig. Kapag nag-evaporate na yung water, pwede na natin ilagay yung Annatto Oil. So, at least 2 to 3 tablespoons. So, kung gusto nyo malaman kung paano gumawa ng Annatto Oil, click nyo lang yung suggested video sa taas. Or kung ayaw nyo magluto ng Annatto Oil, meron din isang way. Pwede nyo ibabad yung Annatto seeds sa maligamgam na tubig and lagyan nyo ng konting asin. Tapos, saka nyo i-drain yung Annatto seeds. Pero mas magandang gumamit ng Annatto Oil kasi less sebo siya or hindi siya masebo. Pwede na rin nating igisa yung bawang. At isunod natin igisa yung na-chop na sibuyas. Season lang natin ito ng Magic Sarap Granules. At i-season din natin ito ng Patis.
Lagyan natin ng kaunting tubig. Tsaka tayo magde-glaze. More water. Let's season it with ground black pepper. Takpan lang natin at antayin natin itong kumulo. Kapag kumulo na ito, pwede na nating ilagay yung ating na-mince na bottle gourd. Takpan lang natin at isimmer natin ito hanggang sa ito'y maluto. Check lang natin kung luto na ito at pwede na rin tayong mag-adjust dito ng lasa. We will season it with the remaining magic sarap granules, some salt, and some patis. Hala, baka sabi niyo ang dami kong seasoning. Yung bottle gourd kasi nagre-release siya ng water content kapag naluto, kaya nawawala yung mga seasoning na yan. So, hindi naman siya maalat. Sige na nga, dagdagan na natin ng konting tubig. Hindi, yung tubig para yun sa sabaw. Kung gusto niya na mas masabaw yung ulam. So, ayan, luto na yung ating BATSO. I-serve na natin. Ayan, sana may natutunan kayo sa ating video today. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, and ring the bell para ma-update ka sa bagong videos ko. Thanks for watching! Bye-bye!